Mang Bernie, good evening. May galab shout out. Yan, kumusta po Mang Bernie? Thumbs up dan, Bicolana Vlog. Dalaw lang. Maraming salamat po sa pagdalaw, Mang Bernie. Thank you so much. Just cooking. Hello, may galab shout out. Aray. Ay. Si Muhammad. Ayan, Muhammad, may galab shout out sa iyo. Thank you so much for coming. Thank you Lord. Kakakain lang ni host. Ayan. At nag-uumpisa na naman mag-loading ba? Thumbs up dan po host. Ayan, maraming salamat Jazz sa pa-thumbs up mo dyan. Thank you so much. Ayan, si Muhammad Sahad. Ayan, Muhammad Sahad, may club shout out. Thank you so much for coming. Kumusta Just Cooking? Yan, si Queen Eunice, may club shout out. Good evening everyone. Just dito ako sa bahay mo, Just. Ayan, naka-play ka na Just sa how to make fresh lumpia. Ayan, 6 minutes and 48 seconds. Just cooking. Naka-play ka na. Yan, 4 million in the house guys. Thank you so much. Sis Muniz, thank you so much. Yan, sa mga hindi pa naghahaponan dyan guys, kain na kayo. Ako'y kakakain ko lang. Harangdan. Ayan. Bag muna host. Kain po muna tayo. Sige, kakakain ko lang just. Naka-play ka sa akin. Maraming salamat Sis Muni sa paharang. Thank you so much. Ayan. Still playing ka. Just cooking. Si MD Jabal, hello, may galap shout out, MD Jabal. Bag host, habang kumakain host. Salamat Just Cooking. Yan, still playing ka Just. Yuno, may galap shout out, Yuno. Thank you so much for coming, Yuno. Hello my friend. Ayan. How are you, Yuno? Ayan. Punta kita, Sis Muniz. After ni Just Cooking. Like 5 host. Thank you so much, Yuno. Thank you so much. Thank you so much for like dan, Yuno. Lumpiang sariwa ba to? Just Cooking. Kala ko lumpiang Shanghai. Lumpiang sariwa pala siya. Hello, Yuno. How are you, Yuno? How's... You okay? Hello, mega love shout out. You okay? Mega love shout out. Thank you so much for coming. You okay? Honey to, hello, may love shout out, honey. Dan Tamsak host, ayan, may love shout out. Thank you so much for coming, honey.
Ayan, Sisi Kuy Muniz, dito na ako sa bahay mo. Sis Muniz, punta na kita dito. Yuno channel from UK. Ayan, connection Yuno from UK. Yuno. Ayan, Sisi Kuy Muniz, dito na ako sa bahay mo, sis. Yan, dito ako sa, the best Sinag Tala Resort. Ate Marna Grande, thank you so much po sa patamsak. Connect my friend. Ayan. Ayan, sis Muniz, playing ka na. Just cooking, still playing ka, just cooking. Harang in tamsak. Ayan. Maraming salamat, John Liwong, sa patamsak mo dyan. Thank you so much. Ayan, guys, pa-connect sa tinakapin, guys, para makapagpalit tayo ng nakapin. Ayan, sis Muniz, still playing ka, sis Muniz. And si Just Cooking, ganun din, still playing. Dito lang sis, tambay sipi ko, nag-plan siya ako. Sige, maraming salamat, Ate Merna. Ayan, si John Taperla Mix Vlog. Ayan, tamsak dan host, mega love shout out, good evening. Ayan, maraming salamat, June. Thank you so much sa patamsak. Maraming salamat. Ayan, may premiere daw si Yuno. Okay, Yuno. Ay, ipipin natin yan si Yuno. Ayan, sis Muniz, still playing ikaw, sis Muniz. Just cooking OTW from, John Liwong. Ayan, just hello from, Yuno. Yuno, thank you so much, Yuno. Maraming salamat po sa mga didikit sa akin. Balikan ko po kayo. Ayan. Just cooking, dan dikit full pack from Honey 2. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Honey. Premier host, Yuno channel, okay. Ay, ko muna just cooking si Yuno ha. May premier daw siya. Just, ko muna sa iyo si Yuno. Sabit muna natin si Yuno. Agoy, ayaw magpin. Okay. What time your premier, Yuno? What time? Yuno, what time your premier? Ayan, just cooking. Dan full watch ka na, just cooking. Mag-comment lang ako. Ayaw magpin nung isang nung isang cellphone ko. Ayan, si Lady Girl, si Sikoy. Sandali lang, bigyan kita ng jacket, si Sikoy. Maraming salamat sa pagsilip, si Sikoy, ha. Shout out all, ayan. Ayan, si Sikoy, Lady Girl. Wait lang, ha. Bigyan kita ng jacket. Ayaw mag-jacket nitong isang cellphone ko ba? Ayan, 20 wheels, mega love shout out. Tigbak, Sikoy Pastilan. Tibak. Ayan, Lady Girl. Bigyan kita ng jacket, sisi, ha. Ayan, Sisi Kuy Muniz, full watch ka na, sis Muniz. Ayan, plus 1 banana ka, sis Muniz, ha. Ayan, wait lang, Sisi Kuy Lady Girl, ha. Bigyan kitang jacket. Ayan, hello, Lady, hello, Lady Girl from, Mag-change account lang ako kasi ayaw mag-jacket nitong isang cellphone ko. Just cooking, dan full watch ka na, just cooking, ha. Mag-change account lang ako kasi ayaw mag-jacket nito. Maraming salamat, si Sikoy, ha. Si Sikoy Lady Girl. Ayan, bibigyan kita ng jacket. Ayaw kasi mag-jacket nitong isang cellphone ko. May pagkapasaway ba? Ayan, si Sikoy, may jacket ka na. Ayan, maraming salamat, si Sikoy Lady Girl, sa pagpunta. Ayan, ko muna, Jazz, i-repost ko muna sa'yo si ha?
si Yuno at may ano daw siya, may premiere. Ayan, support natin si Yuno. Yuno, what time your premiere? Just Yahoo from Lady Girl. Ayan. John Lee Wong. Ayan, nagbaba din ng bahay si John Lee Wong. Salamat sa panty. Panty talaga sis. Tibak yan, tibak. Ayaw kasi mag-jacket ng isang ano ko, ng isang cellphone. Kaya yan, Anita Fooding Vlog, mega love shout out. Ayan, Sisikoy Lady Girl, dito ako sa bahay mo, Sisikoy. Tita Tati, mega love shout out. Thank you so much for coming, Tita Tati. Ayan, Sisikoy Lady Girl, dito ako sa Fry Fresh. Ano ba to? Scolaf with sweet. Ayan, 7 minutes and 7 seconds, Sisikoy. Ayan, good evening, Tita Tati. How are you, host? I'm fine. Anita Food in Vlog. Thank you so much for coming. Sis Lady Girl. Ayan. Hi, Nina. Big love shout out, Sisi Kuy Nina. Dan Tusok Honey. Old friend from Lady Girl. Ayan. Sisi Kuy Lady Girl. Dito na ako sa bahay mo. Ayan. May ads ka pa, sis. Sisi Kuy Nina. Thank you so much. Ayan, Lady Girl, OTW from Honey 2. Ma'am Nina, thank you so much, Ma'am Nina. Ayan, next kita, Ma'am Nena. Chanli Wong. Ayan, you know, are you still there, you know? 8:10 pala, 8 pa pala. Tamsakan natin si Yuno. Guys, pasuyo naman, patamsa kay Yuno. Sa ating nakapin, may premiere siya ng 8:10. Ayan ang haba ng ads nili ni Sisikoy Lady Girl. Hanggang ngayon may ads ka pa. Ayan guys, pasuyo naman sa ating nakapin. Honey Lo, mega love shout out from Nina. Ayan. Ayan, Sisikoy Lady Girl. Playing ka na, Sisikoy Lady Girl. Ayan. Naka-play ka na, sis. Ma'am Chandra. Hello, mega love shout out, Ma'am Chandra. Mega love shout out, Ma'am Chandra. Thank you so much for coming. Ate Mirna. Thank you so much, Ate Mirna. Thumbs up. Ayan. Thank you so much, Ma'am Tay Musikerong Aklan, magandang gabi po. Maraming salamat sa pagsilip, Tay. Thank you so much. Ayan, Lady Girl, Sisikoy, naka-play ka na. Ayan, Just Cooking, dan sa fresh lumpia mo, Sisikoy, from Lady Girl. Ayan, Just Cooking, thumbs up dan, from June Taperla Mix Vlog. Ayan, hello kapatid. Maraming salamat po, Tatay Musikerong Aklan, sa pagsilip sa aking live. Thank you so much. Ayan, connect to each other, guys. Sa mga hindi ko pa nabisita dyan sa baba. Ayan. Dikitan muna tayo dyan sa ibaba. Ayan, Chandra, hello from Lady Girl. Sisikoy Lady Girl, ayan, still playing ka, sis. Ayan, si John Lee Wong. I-ano natin, sunod natin si John Lee Wong. John Lee Wong, are you still there, John Lee Wong? Salamat, si Koy. Ayan. Honey, you're my honey Lou. From Lady Girl. Ayan. Manay Mirna, maraming salamat sa paharang, Manay Mirna. Tatay Musikerong Aklan, thank you so much po. Maraming salamat. Sobrang na-appreciate ko, Tay, yung pagsilip mo sa aking live. Maraming salamat, Tay Musikerong Aklan, ha. Thank you po. Manay Mirna, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, harang from Ma'am Nena.
Manay Bicolana, nasa team na ako, nasa train ako, sama ka. Saan ka pa pupunta? Ayan, Maniwerdo. Ayan, marhay na banggiman sa imo, Maniwerdo. Thank you so much for coming, Maniwerdo. Ayan, Sisikoy Munes, dan pulwats na ako sa'yo. Ayan, magdikitan kayo guys. Ayan, salamat. Ayan, Yuno channel, tamsak, dan. Ayan. John Liwong channel, dan po, from Sikerong Aklan. John Liwong, are you still there, John Liwong? Ma'am Chandra, thank you so much, Ma'am Chandra. Yaho, Maring Mirna, yaho. Sabi ni tatay mo si Kerong Aklan. Ayan. Ingat ikaw, Manay Mirna. Nasa train ka pa pala ha. Ingat ikaw. Baka malaglag ka dyan pagbaba mo sa train ha. Manoy Weirdo, thank you so much. Upcoming live. Ayan. Tamsakan natin si, si Hanilu. Ayan. Dito ako sa bahay mo, Hani. Hani to. Ayan. Tamsakan natin. Pang 20 tamsak ako sa'yo. Manay Merna, old friend na pala, or Munis TV from Lady Girl. Ayan. Kapit mo, Maring Mirna. Hehehe. Ayan. John Taperla, pabalik po. Link ko po. Ayan. Ayan. Thank host. Ayan. Tamsakan kita ulit sa kabilang cellphone ko. Hanilu. Idol John, yaho, from Lady Girl. Ayan, Ma'am Chandra, thank you so much for coming, Ma'am Chandra. Ayan, Sisikoy Lady Girl, still playing ka. Ayan guys, connect to each other guys. Sa mga hindi ko pa napupuntahan dyan, mahina ang kalaban, kaya isa-isa lang. Manoy Weirdo, thank you so much. Talaga Manoy Weirdo, maraming salamat. Mamaya palagay ko Manoy Weirdo, makakapunta ako sa'yo, maaga ako nag-live. Yan, Ma'am Chandra, thank you so much. Next ko kayo dito, ayan, isa-isa lang ang mahina ang kalaban. Mag-ano muna tayo, Ayan guys, pa-connect sa ating ayan, set train ako, pauwi na galing off, pero kumapit ako, haha. Nakakapit ba? Ayan, Ma'am Nina, I'm going to, link, Ma'am Nina. Nina likahe na tamsak dan from Jun Taperla Mix Vlog. Ayan, sis Nena. Ayan, Ma'am Nena, playing your video, Ma'am Nena. Ayan, pang 9 tamsak. Dating dikit, patidliti. Last year pa ata, haha. Tagal na pala, matagal na pala kayo magkadikitan. Ayan, you're welcome Ma'am Nena. Guys, pa-connect sa ating nakapin guys. Sa mga hindi pa dikit kay Ma'am Nena. Ayan, legit yan si Ma'am Nena, nagbabalik yan. Ay ho, Manay Merna, dating dikit. Panahon pa ni Kopong-Kopong, agoy. Mga na pala kayo, mga old friend na pala. Manay Merna, may galap shout out from Honey to. Ayan, tatay mo si Kerong Aklan. Andito po ako sa bahay mo, tay. Nandyan pa ba si tatay namin? Si tatay mo si Kerong Aklan. Ma'am Chandra, may galap shout out. Thank you so much, Ma'am Chandra, ha. I will visit to your channel, Ma'am Chandra, later. Ayan, tatay mo si Kerong Aklan. Nandito po ako sa this song makes you feel better. What a beautiful song play. If you never regret now. Ayan. Nandyan yan manay si Tay Aklan. Nagmamasid. Ganun ba yun? Ayan, Tay, naka-play na ka. Ikaw, Tay, naka-play ka na sa aking, sa iyong 1 minute and 1 minute lang pala. Ayan, si Sikoy, Lady Girl, malapit ka nang mag-full watch. Ayan. And then, dikit ko na sa'yo to, si Sikoy, Lady Girl, ha. Laki na ng bahay mo, si Sikoy. Sana all. Sana all 16K. Maraming salamat po, kapatid. Ayan. Ayan, si Sikoy, +1 banana ikaw. Si Sikoy, Lady Girl.
Sir Daily Vlog, may galab shout out. Thank you so much for coming, Sir Daily Vlog. Good evening, Sir Daily Vlog. Ayan, Sisikoy Lady Girl, Dan Pulwats na ako sa'yo. Manaymer na hello, may galab shout out from Sir Daily Vlog. Ayan, June Dan from Nina Likehena. Ma'am Chandra, I'm going to your house, Ma'am Chandra. Ayan, Tatay Aklan, Dan Pulwats na po. Tatay mo si Kirong Aklan. Ayan, Ma'am Chandra, I'm going to your house, Ma'am Chandra. Pati Daily Vlog, ayan, Lady Girl Channel, Dan po kapatid. Ayan, tatay mo si Kerong Aklan, Dan Pulwats na po ako sa iyo, sa iyong, this song make you feel better, what a beautiful song play. Tatay Aklan, Dan Pulwats na po, ayan. Niyo mismo, ayan, Ate Marna, mamaya bisitahin kita ate ha, maya kita bisitahin te. Ay, nandito nga pala ako kay Ma'am Chandra. Agoy, bakit ba nabako pa? Ayan, Ma'am Chandra, playing your video, Ma'am Chandra. Ma'am Chandra, playing your video. Hi, Niyo mismo, from Nina Likehena. Ayan, Musikerong Aklan, hello, mega love shoutout from Sir Daily Vlog. Maring Merna, kapatid kong Bicolana, pauwi na. Po, magandang gabi po muli mga kapatid. Maraming salamat po Tatay Aklan. Thank you so much. Yan, Manay Merna, mag-iingat ka sa iyong sa iyong paglalakad diyan. Ayan, salamat po kapatid. Lady Girl, ayan, from Tatay Aklan. Ma'am Chandra, still playing your video, Ma'am Chandra. Hanilu, nandito ako sa bahay mo, Hanilu. Ayan, tamsakan ko ulit, Hanilu, yung mo, yung upcoming mo, Hanilu. Ayan, pangalawang tamsak ko sa'yo, Hanilu. May honey dating dikit po, tamsak na lang po kapatid. Ayan. Sis Honey, dana sa'yo si tatay mo si Kerong Aklan. Sir Daily Vlog, I'm going to your house. Merna Grande, hello from Sir Daily Vlog. Funny, Nina Larisma, Dan support from Bicolana Vlog. Ayan. Bye po kapatid, bye po Tatay Aklan, maraming salamat po. Ma'am Chandra, ayan, Ma'am Chandra, still playing. Niyo, thanks from Nina Likehena. Musikerong Aklan, thanks from Honey 2. Daily Vlog, ayan, from Niyo mismo. Niyo mismo. Ayan, Sir Daily Vlog, I'm going to your house, Sir Daily Vlog. Ayan, Sir Daily Vlog playing your video. 3 minutes and 12 seconds, Sir Daily Vlog. Ayan, Ma'am Chandra. Dan Pulwats your video, Ma'am Chandra. Ayan, Dan Pulwats. Ayan, Sir Daily Vlog playing your video, Sir Daily Vlog. Manaymer na vlogs, thumbs up down from, John. From June Taperla Mix Vlog. Ayan, June, bisitahan kita, June. Ito. Ayan, Ma'am Chandra. Thank you so much, Ma'am Chandra. Ayan, Ma'am Chandra, Dan Pulwats your video. Thank you so much, Ma'am Chandra. Okay, Ma'am, Sir John, nandiyan pa ba si Sir John? Sir John, are you still there? Ay, nandito pa. Sir John, I'm here your link. I'm here in your link, Sir John. Nag-almusal tayo sa Jollibee from John Taperla Mix Vlog. Ayan, Sir John, playing na po kayo. 8 minutes and 24 seconds, Sir John. Ayan. Ma'am Chandra, thank you so much. Ayan, Daily Vlog, OTW from Honey 2. Ayan guys, patamsak sa ating live guys, patamsak.
Sa mga hindi pa nakakapagtamsak sa ating live, pasuyo. Sir Daily Vlog still playing. Sir Daily Vlog. Ayan, Sir John Taperla Mix Vlog still playing. Sir John. Ayan, still playing daily vlog. Still playing your video. Guys, thank you so much sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan sa ating live. Pa-thumbs up naman. Daily vlog done watching with Baka. Shorts video. All friend from Honey 2. Ayan, pa-connect guys kay Ma'am Nena. Please, sa mga hindi pa nakakunik kay Ma'am Nena, please pa-connect kay Ma'am Nena. Love natin si Ma'am Nena guys. Ayan, Sir John, still playing, Sir John. Are you still there, Sir John? My honey, Lu, thumbs up dan. Ayan, Sir John, still playing your video, Sir John, Sir John Taperla Mix Vlog, still playing your video. John Taperla, thanks from honey. You're welcome, John. Sir Daily Vlog still playing. Tespa YouTube. Ayan, Tespa, may galab shout out, Tespa. Thank you so much for coming, Tespa. Ate Merna, salamat. Basta pupuntahan na lang kita, ate, ha. Ayan, welcome, honey, too. Ayan, Sir Daily Vlog. Done full watch your video, Sir Daily Vlog. Ayan, Neo, Dan from Nina Likahena. Neo mismo. Are you still there, Neo mismo? Chandra OTW, thanks from Honey 2. Ayan, Ma'am Chandra. Already done connect to you, our Honey 2. My Honey Lu, Dan Bell all from Weirdo Official. Ayan, Honey Lu, pakibalikan na lang si Manny Weirdo, ha. Sisikoy. Musikero ang aklan, Dan Pulpak, Pulwat sa'yo. Ayan. Nagpaalam na si Sikoy, si tatay Musikero ang aklan. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin kay Ma'am Nena. Sa mga hindi pa nakadikit dyan kay Ma'am Nena. Palablab naman. Ayan, Sir John, still playing ikaw, Sir John. Ayan, Ma'am Chandra. Okay, dito na tayo kay kay Ate Merna. Ate Merna, dito na ako sa iyo, Ate Merna. Ayan, dito muna ako ate sa sa eating tanggirin. 2 minutes and 29 seconds kasi na-play ko na tong mo kahapon. 2 beses ko na tong na-play yung Indomie mo vegetable. Yan, 2 beses ko na siyang na-play ate. Kaya dito muna ako sa eating sa 2 minutes and 29 seconds. Chandra Dan Sukle Pulpak from Honey 2. Ayan. Ate Merna, playing na yung video mo, Ate Merna. 2 minutes and 29 seconds, Ate Merna. Ayan, June Taperla Mix Vlog. Still playing your video, Sir June. Ayan, 6 million in the house. Maraming salamat. Word official OTW. Thanks. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Honey 2, thank you so much. Ayan. Ate Merna, still playing ka, Ate Merna. Ayan, next kita dito mamaya. Manoy Weirdo, ha. Sir June, nandyan ka pa ba, Sir June?
Malapit ka nang mag-full watch, Sir June, sa iyong nag-almusal tayo sa Jollibee. Magko-comment na ako. Ayan. Full pack from Honey to. WY Chaka, hello, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan. Ate Marna, malapit ka na mag-full watch sa sa iyong eating. Ayan, word official dance sa'yo, loves. Ah, tama ba ibasa ko? Lods. Ano, agoy pastilan. Malabo na naman ang mata ni Bicolana. Sorry naman, Sisikoy. Ang basa ko, loves, si Lods pa. Agoy. Magkakasala pa tayo. Ayan, Sir June. Dan full watch ka na. Loving your channel from White Chaka. Thank you so much, White Chaka. Thank you so much for coming. Sir June, dan full watch ka na, Sir June. Ayan, thank you so much, Sir June. Ayan, Ate Marna. Dan full watch ka na, Ate Marna. Ayan, may ads ka pa. Tapusin ko, ate, yung ads mo, te. Lady Girl, thank you po. OTW from Word Official. Ayan, thank you so much, kuya. Ayan, dito na ako sa ano. Ayan, nag-ikot-ikot na naman po. Ayan, pa-connect naman guys kay Ma'am Nena. Sino pa ba hindi nakakonect dyan kay Ma'am Nena? Guys, pasuyo kay Ma'am Nena. Sa mga hindi pa connect dyan, silip sa inabot kayo ng dilim dating dikit sa'yo, idol wordo. Pabyo lang ako. Ayan. Ma'am Chandra, thank you so much, Ma'am Chandra. Ayan. I'm going to your house again, Ma'am Chandra. Beautiful, most stand in my you know, copyright music. Ha? Kamali siguro ng ano si Ma'am Chandra. Merna Grande channel, thumbs up dan from June Taperla Mix Vlog. Ayan, Sir June, dan full watch na ako sa'yo, Sir June. Doon sa nag-almusal tayo sa Jollibee, Sir June. Ayan, dan full watch na po kayo. Ayan, maraming salamat. Ma'am Chandra, I'm here in your house again, Ma'am Chandra. Tingnan ko to kung na-play ko na to dito. Ayan, thanks Nina. Ayan, guys, pakakunik kay Ma'am Nena. Sa mga hindi pa nakakunik dyan kay Ma'am Nena, pakunik naman guys. Ayan, Ma'am Chandra, another play again your video, Ma'am Chandra. Ayan, welcome June from Nina Likahena. Ayan, Ma'am Chandra, I'm going your house again, Ma'am Nena. Another one, play your video, Ma'am Nena. Okay, thank you so much. You're welcome, Ma'am Chandra. Ma'am Nena, another play again. Another video. You're welcome, Ma'am Nena. Ayan, nagbaba ng bahay. Si June Taperla Vlog. Ayan, guys. Pakunik kay Ma'am Nena, please. Sa ating nakapin.
Ayan, Ma'am Chandra, still playing your video, Ma'am Chandra. And then, Ma'am Nena, still playing your video. Claudio, ayan, Sir Claudio, may galap shout out. Thank you so much. Video sis Nena. Nena. Ma'am Chandra, still playing. Light 20. Wow, thank you so much, Sir Claudio. Thank you so much. Ayan, Ma'am Chandra, still playing your video. Miss Aklanon Official, ayan. Miss Aklanon Official, thank you so much for coming. Sir Claudio, thank you so much. Ayan, Miss Aklanon Official, pababa po ng main channel nyo po. Ayan, Dan Bell All, Lady Girl from Weirdo Official. Kuya, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, Ma'am Chandra, Dan po watch your video, Ma'am Chandra. Thank you so much, Ma'am Chandra. Ayan, may ano si Yuno, may premier si Yuno. 8-10. Naka-premier si Yuno. Wait lang, mag-ano tayo. Mag-change account ako. Ate Merna, Dan full watch na ako sa iyo, te. Punta natin si Yuno. Mawa naman si Yuno. Ayan, pa-support guys kay Yuno. Sino dyan yung ano? Ayan. Next tayo. Sino pa bang hindi natin napuntahan? Sir Claudio, thank you so much, Sir Claudio. Ma'am Chandra, thank you so much. Ate Merna, maraming salamat po. Gawa lang ikaw dyan, Ate Merna. Claudio, may galab shout out from Nina Likahena. Ayan, ayaw ako jakita ni Yuno. Ay, meron, binigyan na ako. Bait ni Yuno talaga. Ayan, thank you so much for coming. Sir Claudio, thank you so much. Ayan guys, sa mga hindi pa connect dyan kay Ma'am Nena, ayan, pa-connect naman sa kanya. Ayan, Nina, hello from Chandra Indigo. Ma'am Chandra, thank you so much for stay here, Ma'am Chandra. Ayan, Sis Astrid. Ayan, punta kita, Sis Astrid. Tamsak Dan, host, stay happy and blessed. Ayan, God bless. Leone Ariola, thank you so much. Hi, Chandra, from Nina Likahena. Ayan. Ayan, puntahan ko muna to, Sis Astrid, itong kay Janice. Puntahan ko muna.
Yan, dito ako sis, sa garden, relax sa mata. Yan, 5 minutes and 46 seconds. Tapos mamaya puntahan ko yung main channel mo sis Astrid. Yan, naka-play ka na sis. Kay Janice Magle. Claudio from Nena. Ayan, Nina, ano hindi ko mabasa ang sinabi ni Claudio, ayan. Lady Girl Channel, thumbs up dan, from Junta Perla Mix Vlog. Thank you so much, Sir John. Ayan, Sir Claudio, thank you so much for full support to my, live stream. Thank you so much, Sir Claudio. Ayan, still playing ikaw, sis Astrid, dito kay Janice Maglente. Tapos puntahan ko mamaya yung yung main channel mo sis. Ayan, tawag dito. Miss Alcanon, Aklanon official, ayan, pababa po ng main channel para po hindi ninja yung Sir June, thank you so much Sir June. Ayan guys, pakunik kay Ma'am Nena guys, sa mga hindi pa nakunik dyan kay Ma'am Nena. Ayan, sis Astrid still playing kay Janice. Dazzle Vlog, hello, may kalab shout out. Dazzle Vlog. Dazzle Vlog, hello. Good afternoon, madam. Ayan, good afternoon, good evening, Pinas time. Dazzle Vlog, thank you so much for coming, Dazzle Vlog. Assalamualaikum. Nina Palando Escribe. Brasileiro. Ano daw? High channel support. High channel support daw, sabi ni Dazzle Vlog. Ayan, sis Astrid. Dito ako sa aming channel mo, sis. I-go to channel na lang kita, sis Astrid. Ayan, dito pa rin ako sis Astrid sa sa road trip. 5 minutes in 5 seconds sis Astrid. Ayan, may ads ka pa sis Astrid. Ayan, malapit na mag-full watch yung kay Janice. 8 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, si Coach Moti. Tulog na host, guys. Ayan. Coach Moti, may galab shout out. Di na naman kita nakilala, Coach Moti. Akala ko ibang lahi. Ikaw pala yan. Uwi na tayo. Ba't ka uwi? Ba't uwi? Ayan, sis Astrid. Naka-play ka na, sis Astrid. And then, si Janice Maglente. Ayan, sis. Pa-full watch na siya. Nag-uumpisa pa lang tayo mo. Uwi na. Ayan, sis Astrid. Dan full watch na kay Janice.
Sir Moti, mega love shout out sa Sis Astrid. Ayan, John Taperla Mix Vlog. Ayan. Maraming salamat, Sir John. Sir Luke the Great, good evening. Mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, good evening, Sir Luke the Great. How are you? How are you today, Sir Luke the Great? 9 million in the house. Maraming salamat. Ayan, Tita Tati, guwapa, may love shout out po. Ayan, doing good. Ayan. Claudio is my friend from Dinalikahena. Ayan, maraming salamat, Sir Moti. Maraming salamat, Sir Moti. Ayan, Sir Luke the Great, I'm going to your link. Ayan, may ano pa, may ads pa, Sir Luke the Great. 11 milyones, thank you so much. 25 thumbs up. Ayan, Nina Likahena from Dazzle Vlog. Ayan, thank you so much. Sa mga nandyan pa, maraming salamat. Ang host, tulog na kaya? Uwi na tayo. Sir Moti, gising na gising pa ako. Ayan, thank you, salamat. Salamat po, thanks, host. You're welcome, Sir Luke the Great. Ayan, playing na, Sir Luke the Great, your video. Dazzle, hi, mega love shout out from Nina. Ayan, Sir John Taperla Mix Vlog. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Sir John. Dikitan mo yan si Sir Moti, si Coach Moti, mabait yan. Tapos si Sir Luke the Great, napaka-supportive niyan, Sir John. Dikitan mo yan sila. Ayan, nandyan si Sir Moti. Dikitan mo yan si Sir Moti, mabait yan si Sir Moti. Nag-aayuda yan, Sir John. Ayan guys, pakunik kay Ma'am Nena. Sa mga hindi pa nakakunik kay Ma'am Nena dyan. Ayan, Sir Luke the Great, still playing your video. 7 milyones, thank you so much. Ayan, Sis Astrid, malapit ka na mag-full watch, sis. You're welcome, Sir Luke the Great. You're welcome. Mabait pagtulog kasi hindi na ibo. Anong hindi na ibo? Naibo talaga. Sir Claudio, thank you so much, Sir Claudio. Thank you so much, Sir Claudio, for my live. Ayan, Sis Astrid, ka na, sis. Thank you so much, Sis Astrid. Ayan, si Kuy Kim, Australia, mega love shout out, si Kuy Kim. Ayan, hindi nagalaw. Hindi pa nagalaw, Sir Moti. Si Kuy Kim, thank you so much for coming, si Kuy Kim. Mabait pag tulog daw kuno. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Coach Moti. Hi, ano sabi ni Dazzle Vlog? Ayan, Boss Moti, nandito na ako sa mansion mo, Sir Moti. Ayan, dito ako, Sir Moti, sa 8 hours ago. 1 minute and 57 seconds, Sir Moti. Ayan, ayan. Akala ko, Sir Moti, ikaw yan, hindi pala. Tiningnan kong mabuti. Akala ko ikaw yung nakasalamin na yun. Welcome, Sis Astrid. Ayan. 8 milyones. Thank you so much. Naka-play ka na, wala ka nang magagawa. Anong wag mo na akong i-play, naka-play ka na.
Wala ka nang magagawa dyan, di na to pwedeng iatras. Sinabi ko lang na akala ko ikaw yun eh. Bigla kang umatras na wag nang i-play. Ayan, din ako magko-comment dito ha. Bossing mo. Magko-comment na nga ako. Ma'am Chandra, thank you so much, Ma'am Chandra. Ayan, Sherlock the Great, still playing. Sometimes when we touch, in a heart to close my eyes. Ayan, Sir Boss Moti, Dan Pulwats ka na, ayan. Coach Moti, Dan from Kim, Australia. Ayan, Dan, Sir Moti, balikan mo yan si Kuy Kim. Yan, Ma'am Nena. Thank you so much, Ma'am Nena. Look the Great, Dan to your house from June Taperla Mix Vlog. Baka may kakilala kayo na may sakit. Ipakilala ninyo sa akin para matulungan ng item namin. Anong klaseng Sir Moti? Anong klaseng items ba yan na pwedeng maitulong? Anong sakit ang pwede? Malay mo, meron pala akong kakilalang may sakit, Sir Moti. Sir Moti. Anong sakit ba ang pwede dyan sa items nyo? Yan guys, sa bagong nakapin tayo guys, kay Sir June. Yan, Dan Coach Moti from Sherlock the Great. Yan, Ate Marna, maraming salamat po. Dan Pulwats na ako sa iyo, ate. Ayan, Sir Moti, dana sa iyo si Sherlock the Great, Sir Moti. Bahala ka na, Sir Moti, magbalik. Ayan, Kim K. Australia. Dan from Ninalikahena. Ayan, sino ba naka-play ko dito? Ay, kay Sherlock the Great. Sherlock the Great, Dan Paul, watch your video. Ayan, thanks host Bicolana. You're welcome, Sisi Queen Nena. Ayan, Sherlock the Great, Dan Paul, watch your video. Thank you so much for coming, Sherlock the Great. Ayan, Sisi Kim. Punta na ako sa bahay mo, Sis Kim. Ayan, Kim Australia, Dan Connect with Connect from Coach Moti. Thank you so much, Sir Moti. Ayan, Sisi Kuy Kim, dito na ako sa iyong bahay, Sis Kim. Anong pangalan ng product mo, Sir Moti? Sir Moti, ano daw pangalan ng produkto mo? Produkto. Ayan, Sisi Kuy Kim, I'm here in your house, Sisi Kuy Kim, mukbang with sour mango with spicy. Ayan. Sis Kim, playing ka na, 7 minutes and 11 seconds. Coach Moti. Ayan, kapatid John, Taperla. Dan watching with Harang sa bahay. Losyo eating. Bulldog dating dikit from Manay Merna. Sisi Kuy Kim.
Naka-play ka na si Sir Moti from Manay Myrna. Ayan, si Ahmad Nasarudin. Ahmad Nazarudin. Hello, Ahmad. Thank you so much for coming, Ahmad. Ayan, Look the Great. Already done from Coach Moti. Ayan, Patid Astrid from Manay Myrna. Ayan, si Skim. May ads ka pa rin, si Skim. Salamat ma'am Manay Myrna from June Taperla Mix Vlog. Para saan yung gamot na yan, Sir Moti? Anong sakit ba ang nagagamot niyan? John, salamat from Nina Likahena. John Lee Wong. Ayan, si John Lee Wong. John Lee Wong, thank you so much for coming again, John Lee Wong. Si Kim, nandyan ka pa ba si Kuy Kim? Ayan guys, pakunik sa ating bagong nakapin guys. Sa mga hindi pa dikit dyan. Manay Myrna Vlog, ang madali, Manay Myrna Vlogs, ang nadiligan. Mega love shout out. Napunta na naman tayo sa dilig niya na. Mamaya biglang sumulpot na naman si Boyski dyan. Patay tayo dyan. Buti na lang medyo busy yata si Kuy Boyski. Yan, 25 thumbs up. Salamat sa mga hindi pa guys nakapag thumbs up dyan guys. Maraming salamat. Ayan, 7 milyones. Thank you so much. Lahat po pwede matulungan, makikita video po. Ayan, si Rapgel. Ayan, Rapgel. Hello, mega love shout out, Rapgel. Thank you so much for coming, Rapgel. Ayan, I give you moderator, Rapgel. Ayan, already done your moderator, Rapgel Mix TV. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, si Skim. Nandyan ka pa ba si Skim? Lahat po pwedeng matulungan, makikita sa video, sabi ni Sir Moti. Ayan guys, sa umorder ng product ni Sir Moti, available po ang kanyang produkto. Pwede raw sa lahat ng sakit, kahit anong sakit. Good evening, Lalabs host. Ayan, may love shoutout po sa lahat. Ayan. Thank you so much, Rapgel Mix TV. Ayan, Sir Moti from Manay Myrna. Ayan, si Skim. Isang bansa, may office po tayo. Pag pupunta kayo, bigay lang info. Paano, Sir Moti? Nandito ako sa Bulacan. Paano ako makakabili ng product mo? Kung gusto ko, Sir Moti. Yan, 5 milyones. Maraming salamat. Rapgel, baba ka ng bahay mo, kaibigan. Pwedeng makipagkaibigan mga lalabs. Ayan, ibaba mo yung bahay mo, Idol Rapgel. Baba ka ng bahay mo. Yan ang gusto namin, Rapgels, yung maraming kaibigan. Manay Myrna Vlog, malapit nang matuyo, guwapa. Dan John Taperla from Sir Lock the Great. Ayan, Sir John, pakibalikan si Sir Lock the Great. Bantay-bantay mo talaga si Manay Myrna, Sir Moti, ha? Yan, thumbs up lang, sapat na. Okay. Ayan, dito tayo guys sa bago nakapin natin guys. Bicolano Vlog Tracking, hello, may love shout out, host.
Siga live shout out. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, magandang gabi rin sa iyo, Bicolano Vlog Tracking. Ayan, Rapchel, thumbs up dan sa iyo. Ayan, naka-play ka. Teka, wait lang. Hindi pala to pwede. Mag-change account tayo. Bicolano Vlog Tracking, thank you so much. Yan, Rapchel, dito ako sa mansion mo. Coach Moti, thumbs up dan from Junta Fairla Mix Vlog. Ayan, Rapchel, playing ka na, Rapchel. Ayan, si Skim, nandyan ka pa ba? Full watch na yung video mo, si Skim. Maraming salamat, si Skim. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, thank you so much. Yan, makipagdikitan ka dyan, Rapchel. Dikitan mo yan si Coach Moti. Tsaka yan si Junta Perla. Mga main channel nila yan. Ayan, tsaka si Manay Mirna Vlogs. Ayan. Mga main channel nila yan. Dikitan mo yan. Tsaka si Nena Likahena. Mababait siyang mga yan. Yeah, Sherlock the Great, thank you so much. Ayan, Junta Perla Mix Vlog, Dan Connect with Connect from Coach Moti. Thank you so much, Sir Moti. Ayan, Dan full watch ka na. Ano, tawag dito, tawag dito, Rafael pa tawag dito. Rapgel pala. Yan, maraming salamat sa iyo, Rapgel, ha. Thank you so much. Ayan, hindi ako hindi ako nagbakas, Rapgel, ha. Pinlay lang kita. Dan sa nakapin from Sherlock the Great. Sorry naman, nagkamali lang, Rapgel pala. Manay Mirna, thank you so much, Manay Mirna. Pwede rin siya sa cancer, Sir Moti. Bicolano Vlog Tracking. Ayan, thank you so much. Bicolano Vlog Tracking. Ayan guys, nakapin tayo guys sa mga gustong mag-ano ng product ni Sir Moti. Ayan, naka-play Sir Moti sa akin, yung binaba mo, Sir Moti. Tiningnan ko. Pwede pala yan sa may mga cancer. Ano ba yan, Sir Moti? Tablet? Kasi napakadalang mo naman mag-white, Sir Moti. Kaya yung ano mo, yung channel mo hindi nalakad. Busy ka sa iyong business ba? Hindi po. Device po.
Mm. Ayan, Rafael, Rapgel, dan dikit na Paul, watching Agoy with harang. Sabi ni Manay Merna. Bakit mi Agoy, Manay Merna? Manay Merna, bakit may kasamang Agoy? Ayan guys, sa mga ano yan, Sir Moti? Ibig ko sabihin, i-chat na nga lang kita. Si Spelly, big love shout out, si Spelly. Thank you so much for coming, si Spelly. Rapgel Mix TV, thumbs up, Dan Full Watch from Jun Taperla Mix Vlog. Ayan, hi Peli from Sherlock the Great. Ayan, may office dyan sa Hong Kong, manayong may-ari dyan. Gumaling dyan, ayan. Maayong gabi Sir Rapgel from Sispeli Cooking Vlog. Yan, 8 milyones. Thank you so much. Manay Merna, mega love shout out po from Pelis Cooking. Ayan, malapit na mag-full watch, Sir Moti, yung binaba mo na pinapanood ko. Itong stage 2 breast cancer. After 9 days of blowing using care, ayan. Rapgel Coach Moti, dan po, God bless po sa iyo. Manalig lang tayo sa kanya. Ayan. Konti na lang, 7K na. Oo nga, Sir Moti. Konting-konti na lang. Ma'am Pelis Cooking, hello. Mega love shout out po, ma'am, from Rapgel. Ayan. Puntahan ko ang bahay ni Sir ni Sir Peli. Ni Sis Peli, agoy. Ano na naman yan, Bicolana. Ayan, dan full watch na Sir Moti. Sana lang meron kasi akong kapitbahay dito na kaya lang na talaga siya. Ang problema naman niya ngayon, ang sakit niya ngayon Sir Moti sa balat. Ayan, saan ba tayo? Malabo talaga ang mata ko. Ako konti na lang, hindi pa makaalis. Kasi madalang ka mag-whitey. Pinapabayaan mo na yung whitey mo. Andalang mo kaya mag-whitey. Dan ulit ho sa nakapin. Ayan. Okay, salamat. Rapgel, thank you so much. Ma'am Pelis Cooking, mga lalabs, very supportive. My member, 13 months na. Ayan. John Taperla. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Mag-love shout out si Sikoy. Okay, si Spelly, dito na ako sa bahay mo, si Spelly. Loving Sky, hi, mega love shout out from Nena. Madam Sexy Bicolana, guwapa, makikita sa FB ko. Sige lang, Sir Moti, puntahan ko yung FB mo. Alugugin ko yan, Sir Moti. Ayan si Spelly, papunta na ako sa iyong mansyon si Spelly. Loving Sky Vlog, sexy ni sexy niya host. Sino ba sexy? Si Loving Sky ba? Ayan, Dan Pelis from Sherlock the Great.
Ayan, may love shout out sis Nena from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, thank you so much. 9 million in the house. Thank you so much. Hello, Lalab Sir Moti from Loving Sky Mix Vlog. Wow, ang sweet naman. Sana all may lalab si Sikoy. Sir Moti, bakit ba lagi ka kasi wala na ko? Hindi naman ako makatulog nito. Maribik, nakita na naman kita. Agoy. Agoy, pastilan. Anong meron? Ayan, Sir Moti, baka iba nakita mo. Nako, ayun. Yun lang. Yan, done watching Sir Moti from Anay Myrna. Ayan, Loving Sky from Nina Likahena. Sis Maribik from Anay Myrna. Sana all sexy, sisikoy. Alam mo naman yan si Sir Moti. Pagka sexy ang mata niya, nag-alalastic man. Sisikoy. Ang mata niya ni Sir Moti pag sexy, nag-alalastic man yan. Ayan, dan full watcher Rapgel from Sis Peli. Ayan, Sis Peli, naka-play ka sa akin ngayon dito sa sa my car show dito sa Central Hong Kong. Last Sunday po. Ayan. Naka-play ka si Spelly. Ayan, si Quinto. Quinto, ay may galab shout out, Quinto. Thank you so much, Quinto, for coming. Thank you so much for coming, Quinto. Nag-araro mo na ako, host. Daming kalat ni Amo. Pagalitan mo yan, Manay Myrna. Nagpaparakalat. Ayan, good evening from Quinto. Thank you so much, Quinto. Magandang lugar, pero medyo sipi lang. Ayan, patamsak naman po. Okay. Tamsakan natin yan, Quinto. Ayan, si Spelly. Dan full watch ka na, si Spelly. Ayan, harang si Sikoy. Maraming salamat si Sikoy sa paharang. Thank you so much. Ayan, Quinto. Nandito ako sa iyong mansyon, Quinto. Sa premiere mo in 11 days. Ayan, tamsak dan, Quinto. Dan Loving Sky from Sherlock the Great. Huwag mo naman sabihin sa iba, host. Baka mabisto tayo. Ang alin ba? Yung nagala-elastic man yung mata mo pag nakakakita ng sexy. OTW my loves. My lalabs Moti. Naku, pastilan. Ayan. Yan, dan tamsak na kwento sa binaba mong bahay. Hindi pala sa'yo ba to kwento, yung bahay na binaba mo? Paluin mo. Manay guwapa, Myrna. Manay Myrna, paluin mo daw si boss amo mo. Hello, Lalabs Moti, from Maribik Family TV. Ayan. Uy, Loba, teka lang. Magsa-shutdown. Magtabi tayo ng dextrose. Ayun. Ate Myrna, maraming salamat Ate Myrna Grande and Manay Myrna Vlog. Maraming salamat sa inyong dalawang magkatukayo dyan. Yan, Loving Sky Mix Vlog, tamsakdan from June Taperla Mix Vlog. Is hot, guwapa, guwapa. Oh. Sino nakita ni Sir Luke? Maribik Family TV, Lalabs, may galab shout out, Agoy. Aba, mukhang may mukhang may something, may palalabs-lalabs kayong dalawa dyan, ha? Wala yata akong nalalaman dyan, ha? Sa palalabs-lalabs na yan. Sana all, Sir Moti. Lalabs mo. Paano naman kami? Sir Moti. Aba. Ayan, 11 milyones. Thank you so much. Joke na.
Sabi ni Sherlock the Great. Yan, Sherlock the Great, thank you so much. Harang, maraming salamat sa paharang si Spelly. 12 milyones, thank you so much. Yan. Sino pa ba hindi ko nabisita? Full watch sa nakapin. Ayan, kay Boss Moti. Ayan, Sir Boss Moti, dan full watch si Sisi Koy Peli sa'yo. I love you all, loves, sabi ni Sis Marivic. Wag na, nagtampo na ako Sisi Koy. Si Sir Moti na lang lalabs mo. Hindi rin ako lalabs ni Sir Moti. Joke lang. Siyempre lalabs ko kayo lahat. Ano ba kayo? Lalo na yan si Sir Moti. Si Sir Moti pa ba? Aba. Ayan. Thank you so much. Junta Perla Mix Vlog. Ayan. Dikitan nyo yan si Sis Peli. Guys, sa mga hindi pa dikit dyan kay Sis Peli. Ayan. Junta Perla. Dikitan mo yan si Sis Peli. Sir John. Bihira lang ako mag-YT. Dami akong kinakausap na message. Ngayon lang uli nakasilip. Sir Moti, baka pwedeng baka pwede kami mag-apply dyan. Yahoo, thank you. Sir Rapgel. Ayan, sabi ni Sis Peli. Guys, pa-connect. Ayan, Sir, John Perla, connect kayo dyan kay Sir Spelly. Ayan, mabait yan si Sis Peli. Kaya maraming tao yan pag nagla-live kasi mabait yan si Sis Peli. Yes, dikitan nyo si Peli's Cooking. Very supportive yan. O, see, sabi ni Rene Loving Sky. Yan, maraming salamat Sis Peli. Dan pulot ako sa iyong car. Akala ko Sis Peli, sa'yo na yung doon. Akala ko sa'yo na yung isang car doon Sis Peli, yung kulay red. Salamat po, Madam Peli from Coach Moti. Ayan, si Kuy Loving Sky, puntahan kita. Aga ko namang inaantok. Kung kailan ako nag-live ng maaga, naantok naman tuloy ako ngayon. Ayan, si Tespa, thank you so much. Ayan, si Kuy Loving Sky, dito na ako sa iyong mansyon. Ayan, dito ako si Kuy sa Ocean Park. 1 minute and 48 seconds. I love na talaga Maribik. Tayo na uli, wag ka nang maingay, lalabs Maribik Agoy. Talagang wala akong nalalaman dito mukhang may something talaga. May palalabs pa kayo ngayon patay kayo sa akin ha. Pagka natsyempohan kita dyan, Sir Moti, sa daan, titimbugin kita. May palalabs ka pa ngayon, Na all, Sir Moti, Sis Maribik. O, kita, sabi naman na Myrna. Kaya nga, Sis Myrna, sana all, may palalabs. Ayan, sa mga hindi pa guys nakakapag-thumbs dyan sa ating live. Pa-thumbs up naman. Sure, Lalabs Moti is still watching si Loving Your sa isinabit mo. My Loves Moti. Aha. Ganun ha. Ayan, si Kuy Loving Sky, malapit ka na mag-full watch sa iyong Ocean Park. Ayan, si Kuy Loving Sky, konting-konti na lang mapapanganak na. Ayan, maraming salamat. Ayan, si Koy, dan full watch ka na si Koy Loving Sky.
Ayan, Pelis Cooking. From John Taperla. Ayan, mix vlog. Thanks, Sisi Koy. Yan, puntahan ko si Marivic dito, Sisi Koy, Loving Sky. Puntahan ko si Marivic Family TV. Yan, babalikan ka niyan, Sir John, si Spelly, yan, mabait yan si Spelly. Basta nag-iwan ka ng bakas, babalikan ka niyan. Ayan, punta muna ako kay Marivic Family TV, and then si Manay Mirna. Manay Mirna, next kita dito, ha? Anong sabi? Wala akong bantay, kaya pala nagyayaw-yaw ka, dahil wala kang bantay ngayon. Agoy, pastilan. Ha? Ganun pala, ha? Ayan, sis Vic. Dito na lang ako ulit sa fried chicken mo. 2 minutes and 15 seconds. Sisi ko'y Marivic. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakunik dyan sa ating nakapin, pakunik. Dyan kay Coach Moti. Ayan, pakunik guys sa ating nakapin. Bye, host. Ayan. Thank you so much, Sherlock the Great. Thank you so much for coming. Ayan. Keep safe always, Sherlock the Great. Ayan. Alam ni Bicolana FB ko. Ano ba? Ay, paano? Kanino ko mabibigay yung FB mo, Sir Moti? Sir Moti, papamigay ko ba? Sir Moti, sabihin mo lang. Papamigay ko talaga yon. Ipo-for sale ko yung FB mo. Ayan, si Sikoy Vic, still playing pa rin ikaw, si Sikoy Marivic. Ayan, maraming salamat Sir John Taperla sa pag-stay mo. Thank you so much. Ayan, bisitahin ko ulit yung bahay mo, Sir John. Puntahan ko ulit. Ayan, Sir John, nandito ako sa binaba mo ngayon. Dito sa protein, collagen. Sir John, nandito ako. Plus 1 banana ka, Sir Jun, sa akin. Ayan, pang 21 thumbs up. Ayan, plus 1 banana ka, Sir Jun, sa akin. 9 milyones, thank you so much. Ayan, Sisikoy Marivic, full watch ka na, Sisikoy, sa fried chicken, sis. Maraming salamat, Sisikoy Vic. Ayan, Sir John, ayan, pa-full watch na ulit yung isang video mo, and then binigyan kita ng 1 banana ulit. Ayan. Baka hindi pa kayo dikit dyan sa ating nakapin, guys. Padikit, padikit. Padikit, padikit sa ating nakapin. Sisi Kuya Annilyn, mega love shout out. Sis Bicolana, mega love shout out. Good evening everyone. Ayan. Maraming salamat, Sis Annilyn. Thank you so much for coming, Sis Annilyn. Magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, patamsak guys sa ating live. Sa mga hindi pa nakapag-tamsak dyan. Patamsak, patamsak, patamsak. Ayan. Joy, Diwata ayaw na magpa-vlog. Nanay, napahagulgol. Bakit kaya? Sis Bicolana, may galap shout out. Ayan. Dan, Paul Manay Mirna sa ayan.
Ayan, si Spelly, dandikit na daw po sa inyo si John Taperla, Mix Vlog. Yung isa kong FB host, naka-green shirt, may picture. Ayan. Ano, ipapamigay ko ba, Sir Moti? Dandikit na, naka-pin host. Ah, naku, ko sa iyo, Coach Moti. Dan, sis, like 30. Thank you so much, sis, sis Annilyn. Maraming salamat. Ayan, puntahan kita, sis Annilyn. Ayan, sis, dito ako sa 9 days ago, bumisita sa work ni Habi. Ayan, 7 minutes and 46 seconds. Sir Moti, LTW from sis Annilyn. Bicolano Vlog Tracking, ayan. I-next kita dito, Bicolano Vlog Tracking. $7 milyones, thank you so much. Utoy, magandang gabi sa'yo. Annilyn TV Vlog, guwapa. Ayan, sexy, mag-love shoutout. Ganda talaga niya, host. Sino na naman? Alin na naman ang maganda? Utoy, maraming salamat, Utoy. Thank you so much sa pagsilip, Utoy. Ayan. Buti hindi ka ngayon lasing-lasing, Utoy. Tapos na ba yung labahin natin, Utoy? Annilyn TV Vlog. Ayan. Utoy TV. May love shout out, sir. From, Utoy Vlog pala. Hindi Utoy. Utoy Vlog TV. May love shout out, sir. From Sir Moti. Si Coach Moti. Full watts, ano ba to? Vital protein. Collagen, John Tapera. Ayan. Sir Moti, good evening po from Utoy. Good evening, may love shout out rin po from Utoy Vlog. Maribik Family TV, Tamsak Dan Full Watch from Jun Taperla Mix Vlog. Ayan. Good evening, Idol. Mechanico Driver Vlog. May love shout out din sa iyo. Thank you so much for coming. Utoy, baba ka ng bahay mo, Utoy. Grabe naman yung mata ko na to. Bakit ba ganito to? Aga namang inaantok. Ayan, thanks Ma'am Peli from Jun Taperla Mix Vlog. Utoy Vlog, good evening sa iyo from Mechanico Driver Vlog. Naglalaba pa yata si Utoy hanggang ngayon. Lalabas siya kanina, ang dami niyang nilalaban. Ayan, si Sikoy, dana sa'yo, si Jun Taperla Mix Vlog, kay Maribik Family TV. Tanong ko, host, bakit hindi pa nababa yung nakasabit? Palitan natin. Ay, teka, hindi pala to yung pang ano ko, wait lang. Hindi pala to yung pangpalit ko, kaya pala ayaw. Mag-change account ako. Ayaw bumaba nung nakapin eh. Yan, dito tayo sa bagong nakapin. Ayan, sis Annilyn. Still playing ka, sis Annilyn.
Watts at nabasa ko na pala yun. Nasarapan ng pagsabit, Loves Moti. Ayan. Sir Moti, Dan Paul Watts, nag-iwan ako ng bakas. Ayan. Ala, si Boy, Yutha, si Sikoy. Wala nga eh. Ayan, sa bago nakapin tayo guys. Sis Annilyn, still playing ka, Sis Annilyn. Ayan, nakaplay ka pa din, Sis Annilyn. Si Sikoy Maribik, daan na rin ako. Tapos kay Loving Sky, nakadaan na rin ako si Sikoy. And then, nakaplay ka, Sis Annilyn. Yan, still playing pa rin ikaw, Sis Annilyn. OTW, June from Maribik Family TV. Mekaniko, driver vlog. Ayan, mag-iwan lang kayo ng bakas. Balikan ko agad kayo. Ayan, maraming salamat. Mekaniko vlog. Next kita dito, after ni Sis Annilyn, malapit na mag-full watch si Sikoy Annilyn. Salamat, Sis Annilyn. Ayan, malapit ka na mag-full watch, sis. Ang galing naman ng, ano ba itong ginagawa ng asawa mong sasakyan ba to si Sikoy Annilyn? Gumagawa ba siya ng magawa ba siya ng asawa, mga ano ba siya ng sasakyan? Company ba siya ng gumagawa? Ang galing ng niya, oh. Danho sa nakapin, dating dikit. Ayan, kay Bicolano Vlog. Kay Bicolano Vlog ba? Ayan, Bicolano Vlog, tracking. Danaro po sa inyo, si Junta Perla, Mix Vlog. Ayan, Sis Annilyn, dan full watch ka na, Sis Annilyn. Hindi na ako si Sikoy Annilyn, hindi na ako nag-comment. Ayan, mekaniko driver. Dito na ako sa bahay mo, mekaniko driver. Mekaniko driver, nandyan ka pa ba? Mekaniko driver. La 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 la. Nandyan pa ba si mekaniko driver? Dan sa nakapin. Baba makina ng truck. Ayan. Mekaniko driver, dito ako sa bahay mo. Mekaniko driver.
Ayan. Ayan, dito ako sa bahay mo, mekaniko driver. Medyo mahaba-haba pala yung video mo, 14 minutes. Maraming salamat, Ate Myrna Grande. Thank you so much po. Ayan, si Manay Myrna Katukayo mo. Hindi ko pa pala nabibisita si Manay Myrna. Ayan, naka-play ka dito, mekaniko driver ha. Baka umalis ka, naka-play ka dito. Haba yung video mo ha, 14 minutes. 14 minutes and 15 seconds ha, mekaniko driver. Double pack with bakas. Kinalimbang ko na po Sir John Taperla from Marbit Family TV. Manay Myrna, dito ako sa bahay mo, Manay Myrna. Ayan, Manay Myrna, naka-play ka dito sa ano? Sa Aside of Raids. Ayan, Central Hong Kong. OTW Manay Myrna from Maribik Family TV. Ayan, Manay Myrna, naka-play ka lang ha. Bakas-bakas mga idol, short sukli agad. Ayan. Ay, grabe naman yung... Aga ko namang inaantok ah. Ayan, malapit ka na mag-full watch mo na yung Myrna. Ayan, dan full watch ka na ha. Manay Bias. Sis Anilin, maraming salamat Sis Anilin. Yan, mekaniko driver, naka-play ka pa dito ha. Kakaanto? Yan, still playing ka pa rin mekaniko ha. Napipikit yung kabilang mata ko. Sisikoy, mas malaki pa views ng shorts video kaysa LS. So, 'di ba Sisikoy? Ay maalala ko nga pala Sisikoy Maribik. Tawag dito.
Naalala mo si Sikoy nung maraming may tumambay sa'yo, ano sabi ko sa'yo, di ba? Di ba sabi ko sa'yo, hindi counted yung views? O, di ba wala? Di ba si Sikoy Vic? Wala, di ba? Hindi siya counted. Ate Myrna, thank you so much ng marami, Ate Myrna. Oo, bawas si Sikoy. Di ba? Parang nagbawas pa nga eh. Parang nag-ano pa nga. Sabi ko sa iyo eh. Walang ano yun, walang views. Walang ano yun. Hindi counted yung ano nun. Nangyari na kaya sa akin nakaraan, di ba? Halos 100 pa nga, nag 160 pa nga sa akin eh. Tapos wala naman views. Walang views na pumasok. Ano lang yung sisikoy pang display lang. Umabot pa nga ng 62. Naku, 45 lang pumasok. Sabi ko sa iyo eh, di ba sabi ko sa iyo, wala yan, hindi yan ano. Pero dati nung bago ako ma-monetize, kumakapit yung ano nun, yung views nun. Kaya nga lalaki ng views ko nun eh. Ngayon, ewan ko, ba't wala? Hindi ko alam. Yan, mekaniko, driver, vlog, thumbs up done from June Taperla Mix Vlog. Ayan, mekaniko, nandyan ka pa ba mekaniko? Mekaniko driver, nandyan ka pa ba? Mekaniko driver, nandyan ka pa ba? Dan manay sa Indomie from Maribik Family TV. Ayan, Ate Marna Grande, dana daw po si Sis Maribik sa inyo. Yan, 6 milyones. Maraming salamat. Oo, ganyan nga si Sikoy. Mag-upload ka lagi ng mga shorts video si Sikoy. Dadamayan mo yung shorts video mo, araw-araw mag-upload ka. Araw-araw, isang shorts video i-upload mo. Kahit ano lang dyan, 10 seconds lang. So, si Sikoy, ayos na yan. Oo, yung sa LS si Sikoy para sa WH nga. Sinasabi naman kahit si Sir Arthur, sinasabi niya. Yung live na yan, pang WH talaga.
Meron nga ako in-upload si Sikoy na isang araw, yung ano, yung shorts video ko, yung inedit ko na sa itlog. Alam mo, 9K na siya si Sikoy. Oo, kaya si Kuya, araw-araw ka mag-upload ng ano, ng video, sa ay ng shorts video. Araw-arawin mo sis, kahit yung ano, yung kung ano lang diyan, kung ano lang picturean mo ay video mo diyan. 10 seconds, tapos upload mo araw-araw isang ano ka, isang shorts video ka. Yan, Ate Marna, thank you so much, Ate Marna. La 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 la. Ayan, Daddy Kids, sa shorts video mo, kalembang, Sir John from Loving Sky.
Yan, sasakto ko lang ng 2 hours ito. Sisi ko yung mag-ianda kasi grabe anto ko, napipikit na talaga ako. 10 minutes na lang, mag-end na tayo. Grabe anto ko talaga. Bicolano Vlog from Jutta Perla Mix Vlog. Koy, maraming salamat sa sa support. Thank you so much sa iyo dyan. Yung mata ko kusang pumipikit na. Salamat ulit, Loving Sky from Jutta Perla Mix Vlog. Si Ranson Florencio. Ano bang 18 CNN? Salamat si Sikoy. Ranson Florencio, thank you so much for coming. Sir John, thank you so much, Sir John.
Pag views, bawing-bawi sa shorts video si Sikoy. Oo si Sikoy Dick. Kaya nga ako si Sikoy araw-araw. Hindi talaga ako nagpapaano araw-araw, nag-upload ako ng isang video sa shorts video. Meron naman si Sikoy na konti lang ang views, pero mas advantage yung malaki ang views sa Sino ba walang jacket? Lahat meron. Si yan? Ninja lang yan si Sikoy. Ayan, kaya hindi ko din nadyakitan. Ninja lang yung kay Railson. Yan, thank you so much sa mga silent viewers kung nandyan na hindi nagko-comment, na nagmamasid lang. Maraming salamat. Ayan, biglang umalis naman tuloy ngayon. Yan, Sir John, salamat. Okay lang, at least may views si Sikoy. Yan, basta upload ka lang ng upload si Sikoy. Everyday, isang shorts video ang i-upload mo. Tingnan mo yun sa akin, everyday si Sikoy nag-upload ako ng shorts video. Natulog na si Lalabs Moti. Si Koy, laging busy yun ngayon, si Sir Moti. Busy siya sa mga business niya. Ang dami niyang pinagkakaabalahan ngayon. Kaya madalang madalang mag-wiping. Yan, 20CH. Hello, thank you so much for coming, 20CH. Ngayon nga lang daw siya nakasilip
Yan, naka 2 hours na ako. Yan, mag-end na ako. Maraming salamat dyan sa inyo lahat. Sir June, thank you so much po. Ayan. Bukas na lang po ulit. Ayan, maraming salamat po, Sir June. Sisi ko Maribik. Maraming salamat. Sisi ko Loving Sky. Ayan, thank you so much sa inyo lahat. Mag-end na ako. Grabe na, pipikit na talaga yung mata ko. Ayan guys, thank you so much. See you tomorrow, Sir June. See you tomorrow, Sir June. Ayan, bye-bye guys. End na tayo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Yan, good night sa lahat. Good night. Thank you so much. Bye-bye.